pals, Alou Darna here. So for today's video, i-share ko naman sa inyo kung paano magpagalaw ng subscribe button or how to make an animated subscribe button like this. Okay, without further ado, let's get started. Open natin ang KineMaster. Create. And then 16 by 9. Punta tayo sa media. Kuha tayo ng background. Any naman pwede. Let's say itong color na to. And then check. Okay. And then punta ulit tayo sa color para mapalitan natin ng green. Ayan na, may green na. Then check again. Ayan. So, pwede rin natin yung pahabain ng konti. Kasi yun ako gano'ng kahaba. Kahit 7 seconds lang. And then, check again. And then, punta tayo sa layer para kumuha tayo ng nagawa na natin na subscribe button. So, kasi may nagawa na ako. So, punta lang ako sa let's picture ito. Ayan. Ayan. And then, check. Ayan. Click mo over at pantayin mo. Ayan, para pantay sila. So, make sure na pantay. Ayan. Then, kahit naman siya maliit lang, okay lang, lumiit. Ayan. And then, palitan natin. Pupunta tayo sa chroma key. Ito, chroma key. And then, enable. And then, check. Okay. Then, move natin sa unahan. Click ulit ang subscribe button. Lagay lang natin sa gilid. Ayan. And then, meron susi dito sa left side. Pindutin natin yung susi. At ngayon, palakarin na natin ang ating subscribe button. Ayan. Ganyan. Hanggang sa makalabas na siya sa dulo. And then, check. Okay. Balik uli natin. Ayan. Ayan. Try natin kung lalakad na ngayon ang subscribe button natin. Ayan. So, ganyan lang kadali ang magpalakad ng subscribe button. Okay. And then, save. Ayan. Export. And export. Export and then save. Ayan. Subscribe. Kasi marami na kanagawa. A na lang. Done. So, ayan na. I-try na natin. So, i-add na natin ang subscribe button na ginawa natin kanina. Ang video. And, ang kakunin natin ang green, blue screen. Tingnan natin ngayon. Click pala muna natin yung ating subscribe button at itago natin yung watermarks ng KineMaster. Hindi na pala to. Okay na pala yan. Ayan. Ayan na. Sige. O, ayan na guys. Uma-under na ang ating subscribe button. Diba? Napakadali lang gawin ng animated button. If you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me. My love will still remain. Ooh, even if you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me. My love will. Okay, that's it for today. So, sana meron kayo natutunan sa senior kong video on how to make an animated subscribe button. Okay, so kung meron pa kayong tips na gustong malaman for editing,
comment down below. Okay? So, don't forget to like, subscribe, and comment. Alou Darna here. Bye-bye. See you next time. Mwah. Thank you po.